Wow, bagay na bagay sa akin, Jai. Wow! Bagay. Tundas niya. Tingin mo, no? Naalam mo tayo di Shopee? 50K. Sabili mo tayo. Sabili mo tayo. Kaysa. Ako may subli po. Lakas na po ito. Naman. Parang ka may subli din la. Palimpaya, kaya nalukatanan, dumbbell. I'm a fool for your love. Yo, what's up mga guys? Maganda yung boy Kenshin from Gatan. So, makita nyo naman mag-isa naman ako ngayon guys. So, bumili kasi ako ng kwentas niya sa halagang 50. 50 pesos sa Shopee. So, surprise ko siya guys. So, bumili ko sa Shopee. Sasabihin ko sa kanyang 50,000. No? So, kaya ganito yung boss ko guys. Kasi nandun lang siya sa kabila. No? Nasa kabila akong kwarto ngayon guys. No? So, sasabihin kong 50,000 pesos. So, may ipon kasi kami kahit papaano naman. No? So, sasabihin kong ginastos ko at pinambili ko ng kwentas niya guys sa halagang 50,000 pesos. So, titingnan natin kung anong magiging reaction niya dito guys. No? Kung magagalit siya o matutuwa. So, pag nagalit siya, sasabihin natin bilhin natin sa Shopee. So, titingnan natin kung anong magiging reaction niya pag sinabi kong prank lahat na bili ko sa Shopee sa halagang 50 pesos. No? So, handa na ba kayo guys? Gusto ko na siyang i-surprise sa ganitong paraan. So, sa mga bago pa lamang dyan at labisita dito sa channel namin, huwag mong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para ma-update ka namin kung may bago kaming video na i-upload. So, huwag mo niyo pubranan, baka mo dyan man solan. So, tara, simulan na natin ito guys. So guys, nandito na ako sa kwarto guys. Hindi na siya sa ano. Ito na yung mag-isa. Pakita ka na. Hi. Ginagawa mo. Labas ka nag-modulan? Hindi yung camera. Labas ka nag-modulan? Pay. Mano pa ng last? Na? Mano pa di palpasan? Talo. Ha? Talo pay, oh. Kapil ng kabulburawang kan? Tindahan. Banig kan? Hindi ba nagmatienta ka na tayo? Mabising mo na yan. Ha? Kurang. Nag-vlog tabi. Kasi yata. The-surprise ka nga kanya. Kahit ka nga surprise. Kahit ka nga surprise. Samda mo. Ang surprise na lang. Ala, ano nga data? Data yan. Ikan. Ang ka magsukat nga rin. Ay, sukat ko. Kagsukat ba sa napintas? Kadto sa pas ka, agayos ka lang agayos ka lang kita mantalangan kasla ka lang Ginagawa mo. ka lang mabit lang. Kan. Wala pa na ko. Ikaw na bito. Wala pa na ko. Ito ma'am. Ano service ka kanya? Mas Awan! Yan kan. Awan! Yan kan. Kantaan ka bida sa taon mo dapat. Kan, mas pasang Be! Pati Magliptin ko ang abasit Lalo. Guys, ang tagal niyang magpalit, no? Gulit ito ang beat niya. Tumbudo na niya. Be! Paskan? Uwegpay? Ha? Pasama niya, mahal. Pero na yun sa mga. Be! Tina! Bayagan? Ginagawa mo. Pagkasta ka, mga sa mag-game mo. Tama pala nga da. Gusto nga dahil. Taka lang tapang lang di surprise. Babay-bayadan to oras ko. Tapos pasang. Wait lang rin. Ha? Turog na kan. Wait lang. Nasa ma. Pintasan.
So, kunin natin yung surprise natin. Kunin natin. So guys, nandito na siya na. May box pa, no? Sa lang 50 pesos, may box pa siya. So, tignan natin guys. Ito pala to. Okay, yan. Ito guys na. Ang ganda. Napakaganda. Okay, tara. 2,000 years later. Okay, basta ka lang, baby, ah. Wait ka lang. Naan niyo ba, baby? Hindi na pa nag-ayos yan. Dahil surprise ka kanya. May surprise. Naan ba, video ka pa? Ang Hindi tayo vlog mo? Uy, hanggang makapangputot, ah. Yung makapungtot ako surprise tapos pungtot. Gusto ko na makapangputot, basta nagsakat sa amin. Sakto lang. Uy, kasarata na dilaan. Pinagbado-bado ng pre kasi islado ti surprise mo talaga. Wala, mahalaga ito, eh. Nyan. Surprise ka niyo, baby. Hanggang makapangputot. Ginagawa mo! Pero yung mga kilig-kiligin na puntot akong pahay ka. Natang. Natang, propose ka. Pag-propose ka katampang. Okay na. Yes, I do. Ginagawa. Wait lang kami, ah. Okay, ito. Hindi nga tatay. Natata, sing-sing. Nag-proposean ka. Oo. Wow, nato! Nagkatoy? When? Wow, nag-ganit na eh. Kwenta sa ara. Basta? Salamat to, ya. Kwenta sa ara, gaga. Naglayat. Kita man na. Nagusto? Ay, nagwayat. Gusto? On. Kita ko na da. Gusto mo ta? Ay, makat. Suot ka niya? Suot ko na. Gusto mo lang? Yun na. Suot mo. Wow, bagay na bagay sa akin, Jai. Natan? Bagay ka niya? Pakita mo na camera. Bagay ka niya? Wow! Bagay na bagay. Bagay mo lang? One. Thank you. Thank you. Ha? Apa tabasin mo? Awan, Apa karod? surprise ka na lang. Ginagawa? Tapos lang ka nagmaulo Kasi talaga. Awan. Thank you. Thank you. Tapos lang lang, ito muna. Kaya Rod. Nya, may wala? Magmayat. Dapat mo na. Apa tagi man natay? Na? Tagi man na. Pintas ni. Tagi man na. Tagi man natay. 50. 50 pesos? Gila ka. Naalam mo tayo di Shopee? 50k? No! 50K? Abay, gimatang ka. 50k nga to. Naalam mo, Jai. Diyot lang ta. Nang ornong. Diyot ba ang ta? Ano, baby? Sinangalan. Di ba ornong ang tagay? Laka ko na customer. Oray man naghina to, 50K. Laka ko na gusto namit ka. Naghina. Urawa, nag-agkas-kas ng 50K. Kalimutan ako na. Abi na nga na ko, oray man walang ko, oray, tagising ko ma. Kung naman mo kaya mga ta. Aman, kaya't ko angam ako tagi 50K. Ano to, baited ko ti kaya't mo ma. Amin mga itig mo kayo ko, di ba? Kaya ito nag 50k. Di ilong umbang tala, isang hard nga. Dahil lang ta, nagulong ta, tigatang kasta. Abi kasi tiplano to. Haan yung kahit nga, ligatang kasta kan das mo. Baby, aji ko manalakan Api pinag- naman nakapan ng adi lang yun. Ata, sige special ka ko na. Special nga, ay nakamitan. Di par unlungan ta, di nakaplano dyan ko. Special ka rin ka. Special girl. Isubli mo dahil. Isubli mo dahil. Masa, Ako may sabili pa na nakasta pa yun. naman. Look! Be! Look! Be! Be!
Be, pikik ka tam. Kanya nga rin di sublim ato eh. Apa? Pagkaiblado mo, nagskip tulok lang nga rin. Sublim ata. Kaya na. Apa? Sublim nga rin. Kada dote plan na, bagbaga. Sira. Abi, sublik ka nila. Kasi sublik ka yung kinabang ka. May sublim pa na nalukatanay. Yung nalukatan ka nun, be, madi may sublik. Na? Apa? Oh, naluktang ka nun. Uri mo, basel mo ala, basel mo amin. Kape ka naman kita. Kinakain na rin na pag alam mga takas ta. Di ba nga may subli dyan la? Malimpay, ako nalukatanan, dumbbells. Ah. Nga pa nakainin na. Ay, pagdating, pagkasar mo. Ano ba? Naluktan ka naman. Kaya rin sukat na. Kumano ka. Kaya mo kayo sukat na ako lang. Magingal ka na may subli bagan lola. Abo ka tabi niya. Kaya mo pagsukat na ko na eh. Ano? May subli pa nga tayo. May subli ah. Tsaka may subli. Kaya nakabahit na kan. Kaya di ba na? Kambal through online. Basta. Sabi, Na, nagsukat na ko niya na plan. Pag-bad ka na pa. apa nga, hindi mo ito na. Good kita na. Kahit ko ang mga pinakangilina. Isungod nga ang gata. Basta ka naman nagmayat eh. Namaya to. Chokortam. Apa? Wala man na surprise ka. Ata price na kangilina. Hindi ka na magmay subli. Be, Sige, tulog ka na. Ginagawa mo. be. Katingan, di ba kanya? Katingan, di ba kanya? Pagpagunan pa lang, nagbarang eh. Ulo pa lang. Katingan, ako naman siya. Di naman ngayon kahit. Be. La. Ano kahit yung Diyos natin? Yung mga bagay mo lang ka na. Apay balasa na, agdasasa. Kita mo na, ano nyata? Oo. Kahit wala. Thank you. Thank you. Abigit mo. Abigit mo na. Kahit ko kwintas gamin. Oh, ang ganda naman. Manakad mo man ah. Ayan. Kahit na? Kahit ko Oo, kahit na ka na ba eh. Kahit mo na? Wen, ang ganda ako. Mas maganda naman ako. Maganda ako. Lalo na magaganda ako. Oo, kahit mo na? Wala. Baging Justin ara. Baging Justin ara. Magpakita pa lang, hindi mo nga lang kayo kita. Muntuin. Muntuin. Apay pakitam ka na. Muntuin na. Muntuin. Muntuin. Kita mo pala, hindi mo mulay tayo. Ikang kanto sa pala. Nay. Dahil na. Kaya tayo. Pakita yun, kung palang lalong na lang. Niya pa rin suot kan. Bye-bye. Pa rin suot kan. Labasaling at ajisan, aji, bado ko ang dabal. Di nga pala gusto ka. Pag-haiblado naman, kinina. Apa yung mga din kaya? Bagay ko ng lulan. Diba? Babayad mo lang kita eh. Ano ba yan ah? Nga pa mo to, magalas ko. Kita nga ang dasal mo na kita man di application di ano? Video? Oh, kita. Nung nakisayan, kita. Kaya nagsaya na yung bagaming gatang mo. Kita. Lagi kita mo na. Kita ah. Tama, nakisayan. Hindi na password na. 01. Hindi man salita. Word. Nya. Nakisayan? Kinina, all bound. Nya. Nakisayan? Kalulbod ka. Kabisit ako ko na nagpapay sa akin. Karadana na. Tagiwan na tayo. 50 pesos. Kinina, scammer. Bakit ka nuluran? Huwag niyo na.
Mayroon na lang. Dahil mo kinanulan. Oh, sinuot kayo ka no? Labagi mo isa 50 pesos an. Gatangan! Gatangan na ka no? Wala, kita nga ba? Hmm. Mayat na, oray, kastoy lang, kahit ko aming nga itid mo kanak, baby. Hmm. Ang kapag namahan ang unad nang inang taang, oray, singko kumati, kahit ko nata. Kita mo na, Ikastangad ka man makapangtod ka mo an. ka talaga makapuntot na ata nagninadya, anak mo una materialistic, di ba? Ang mata. Kita kalawad do. Kita man na, nagkakintas ka, aja lang, intid mga kintas ka, aja. Oray man niya, itid mo kanak, baby. Lalab ka na tama, na mahal kita. Ano, baby? Ha? Hindi ako. Ang lamat kita dito. Hindi ako. Okay. Okay. Yung kastaklo mo no, kahit kung mga gumara na kumanag tayo pesa, hindi papadyung kaya, nagmara na tayo pesa. Apa? Apa? Isa. Kaya mo, kahit mga liingatang tayo dyan. Isab-sabot kalamot, iparang kalamot. Hindi. Nasa? Oh, nagsangit ka. Ako nagsangit ka naman. Nasuot mo ang takantas naman sa 50,000. Nasuot man. Nadam isot ata, alam ni Lola ata, alam. Kaimila. Buntahan sa mga saon. Mapaparang ano. Nasuot mo. Ako may iso.